Parang bagyo dito. Sobrang lamig. Sobrang lamig. Nanginginig na ako sa sobrang lamig. Welcome back to my channel. For today's vlog, papasyalan natin ang West 35. Sobrang ganda ang view nila, guys. So, let's go! Pupunta na natin. Dito ang hobby ko. Be. Dito tayo. So nice. West 35. Overlooking yung view niya. Oh, grabe yung fog. 5 PM pa lang ng hapon, pero grabe, parang 6:30 na. So, dito tayo. Wow, super nice. May restaurant sila dito. Overlooking dito. Wow.
Be, dali, be, picture ko. So, may restaurant sila rin sila dito. Yun, no? Wow, overlooking. Grabe yun. Oh, grabe yung fog. Oh my God, ang lamig. Grabe yung fog, oh. Oh. Grabe. Ito yung restaurant nila. Wow. Nice. Grabe ang lamig. Sobra. Grabe ang lamig. Nanginginig na yung buong katawan ko sa lamig. My God. Hindi na siya makita sa sobrang fog. Parang bagyo dito. Ang lamig. Grabe. So, sa ibang side naman tayo, guys. Sobrang lamig, grabe. Grabing tugnawa, Ginoo. Be, parang bagyo dito. Sobrang lamig. Sobrang lamig. Nanginginig na ako sa sobrang lamig. Asan ang dapit? Ha? No? Tabi? Pasukin natin daw dito. Ito ba yung sudlong dari? Di ba siya kangit-ngit na ba ani? Wait. Hadlok na ba dito? Balik ko, hadlok. At hanggang sa muli, guys, magpapaalam na ako sa inyo. Thank you for watching.